ayab ti panagdayaw. Ipangagnak kadi o Diyos umagawagak. Sika amang salaknip kanyak, inulungan nak idi nariribukak, kasya nakit ipangagmutoy kararag. Da kayo at tao, kaano ti panagsardeng yo amang lalais kanyak? Kasano ti kabayag ngayatan nyo ti awan sarsarbina, katik pamaysayo ti ulbod ken panangalilaw. Laglagipin nyo a pinili ti apo dagiti nalinteg a maipay keng kuana, ket denggen nak no awagak. Agbuteng kayo kat di kay agbasol, panunutin nyo tinimbag daytoy asao, no agidda kayo ano limag iti katreyo. Idaton nyo dagiti rumbeng a daton ket agtalek kayo keng kuana. Ado ti agkunay ti kararagda, yad adong kumating bendisyon mi, uwapo maasi kakadi kada kami. Ngem tirag o nga inted mo kanyak, dakdakkel nga dayo ngem tirag o dagiti aduan pagay ken arak. Apaman nga giddaak makaturugak asitatal na, ta si kalaeng wapo ti mangted itinatalged ngay nana. Himno panagdayaw kantahin ti aldaw ti panagungar. Aldaw ti panagungar, isak naptaita, ti Paskwa naragsak, Paskwa ilalabas, manipod iti patay, maisukat ti biyag, ni Hesu Kristo nangyek, ti kantan balegi. Puspus umitalusap, iti kinarugit, tapnuin ka makita, ti Apo ti gloria, denggen iti ayap na ayapan na satuan, ni Apo nagungar, intetan salakan. Agragukuman langit, akan tatinaga, ketamin matu'y lupong, mapagteng tital na, di amin naglasod, jay langit ken tuy dagha, agdadanggay namin, rakot idirila. Agkararag tayo. Manakabalayin kay managayat unay o Diyos amin, amami anay langitan. Agyaman kami kengka iti panagted mo iti baro abiyag iti tunggal may sakada kami. Manipod iti pinag riing mi iti nasapa, kastamit iti samit ket agyaman kami iti naduan kami manen ti gundaway tapno agmaymesa kami nga umay agdayaw kengka. Kastamit Lord, pakawanin na kami apo ti basbason mi. Kastamit ti panakawan mi ti nakabason iti padami a tattao. Ket apo ato iti kararag mi. Amen. Jesus, oh Jesus, dengem
Magtugaw tayo. Good morning! Yun, no? Lakas This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Mga kapatid, nasa pangatlong linggo na po tayo ng muling pagkabuhay. Sunday of Easter or second Sunday after Easter Sunday. May kadwa a Domingo kalpasan ti aldaw ti panagungar. Now, may mga ilang paalala lang po sa atin. Una-una po, isama po natin ang ating mga pastor sa ating panalangin. Sa Miyerkules po ay mayroon kaming seminar sa patungkol sa sexual ethics. Ito po'y ni-sponsoran ng ating Board of Ordained Ministry dito sa Philippines Annual Conference. Pangalawa, pinapaalalahanan po lahat ng mga committee chairpersons. Mga kapatid, kung may mga pictures kayo sa inyong na related sa inyong mga sinabit na report, paki-submit po sa office para sa ating consolidated report sa church conference na video. Kasi ang report po natin, ang consolidated report natin ay ilalagay natin, gagawin natin video. Pangatlo, isama po natin ang ating nalalapit na church conference sa pangalawang linggo ng Mayo. And that will also be Mother's Day. Malapit na po. Pangapat na ba? Sa darating na Sabado ay ang anibersaryo ng ating distrito, Northwest Metro Manila District. Ang celebration po ay gagawin sa 7th floor sa PCU, PCU TAF. Sa umaga po yan gaganapin. Ang ating speaker ay si kapatid na Lucy Sermonia. Isama po natin sa panalangin ito. Ganon din mga kapatid, ating tanggapin sina J.C. Gom Fabrica at J.D. Fabrica, mga apo ni Brother June Fabrica. Kasama natin sila ngayon. Tayo nga iho. Ayan. Brother June, dalhin mo sila dito sa harap. Meron pa po bang mga first-timers dito? Pansin ninyo nga po yung inyong mga katabi. Mga nasa harapan, nasa likuran, baka di nyo sila kilala. O isama na rin natin na batiin yung mga nagdiriwan ng kalangkarawan sa linggong ito. May mga birthday celebrators po ba na narito ngayon? Sina kapatid na Raymond Landingin, Mark Joseph Tungpalan, Janine Beatriz Garduque, Angela Cortez, Cynthia Mejia, Dr. Valerie Garduque, Maria Micaela Katabay, Esther Penetrante, April Grace Tuelaluel, Francis Valeriano, Heidi Domingo, Joel Artificio, Mabel Ann Moran, Fe Monin, Remedios Vertusio, kilala nyo yung sunod? Anselma Setay, Alethea Espinosa, Patrick Joseph Sim,
Pwede po bang pumunta dito sa harap yung mga nandito na pangalanan at pati yung mga wala sa listahan pero nagdiriwang na lang birthdays, pwede po bang pumunta dito? Meron po ba? Si RD. Sino pa? Aba, halika dito sa harap, sa baba. Mga choir members natin. Kaya pala. Sabi ko, sino kayo napakagandang yun? Birthday pala niya. Sige po. Can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Sige tayo manalangin. Maraming salamat o Diyos sa pagkakataong pinagkalob mo sa amin upang sa ganon ay makasama namin ang dalawang batang ito, si Jay Shigam at si JD sa pagsamba. Kahit na sa murang edad, Panginoon, ay nadalan sila sa simbahan, dalangin namin ngayon. Bantayan sila, ingatan sila, ilayo sa anumang kapamakan. I-bless sila, O Diyos. Ganon din mga magulang at mga nag-aalaga sa kanila. At lahat ng mga nagmamahal sa kanila. Ganon din, Panginoon, narito po sa harapan namin ang mga nagdiriwang ng kalakarawan sa linggong ito. Kasama na po ng mga iba pang mga nagdiriwang ng kalakarawan sa linggong ito. Dalangin po namin, Panginoon, ang special na pagpapala sa kanila bilang iyong regalo sa kalakarawan. As we extend our hands toward them, release your blessing, release special grace to them as well. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen at amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Yung mga rank 1 dyan na nagba-birthday, baka naman. Sige, salamat po, salamat po. Sino bang rank 1 dyan na nagba-birthday din? Ngayon naman mga kapatid, pakinggan natin ang alay na awit ng mga bata. Hello.
kalooban mo. Bata man ako, ngunit aming hinahayag na ikaw, Jesus, ang kaibigan ko at ang lahat. Bata man ako, ngunit sa puso ko'y ganap na umiibig sa'yo. Pagpagpag mo talaga. Ngunit sa puso ko'y ganap na umiibig sa'yo. Nagmamahal sa'yo. Bata man ako, ngunit naglilingkod sa'yo. Thank you, kids. Can we just pray for them? Maraming salamat o Diyos sa buhay ng mga batang ito. Yes, Lord, bata man sila pero marami silang pwedeng gawin upang sa ganun ay may bahagi ang iyong pangalan at iyong kadakilaan sa lahat ng tao. Simpleng bata man sila kung tingnan, pero sila'y inyong ginamit upang maging modelo sa pagiging alagad. Dalangin namin ngayon, i-bless mo mga batang ito, i-bless mo sila. Ipagkaloob mo lahat ng kanilang mga pangangailangan. Tulungan sila sa kanilang paglakip sa pag-aaral. Ganon din ang kanilang mga magulang, kapatid, tito, tita, lolo, lola, at lahat ng mga nag-aalaga sa kanila. I-bless mo rin ang simbahang ito. Patuloy mo kaming hamunin upang sa ganon ay lalo pa naming palaguin ang ministeryo sa mga bata at kabataan. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen. Thank you. Atin ngayon pakinggan ang pagbasa sa banal na kasulatan. Panakabasa ti nasantuan na surat, ket masarakan iti aramid 3, manipod ti 12 ket 2, aging ganat 10 ket 9. Kastoy ti kinunana. Idi makita ni Pedro dagiti tattao, kinunana kadakwada, kakabsat nga Israelita, apay mas dao kayo iti daytoy a napasamak, apay akasta ti panagkitayo kada kami. Pagarupenyo aya api na pag nami dagitoy a tao ti bukod miya panakabalinan wenno kinasanto ti Dios da Abraham, Isaac ken Jacob, ti Dios dagiti ka unan tayo intanok ni Jesus nga adipen na. Ni Jesus nga yawat yo kadagiti agtuturay ket inanaksidyo iti saklang ni Pilato oray dinalpasan nga in keddeng ti panakawaya-wayana wen linaksidyo ti nasantuan ken nalinteg. Dinawat yo ket di waya-wayaan ni Pilato ti may isa ama mamapatay. Pinatay yo ti mangiturong iti pudno a biag. Ngem pinagungar ti Dios. Ket da kami ti makapaknek iti daytoy a banag. Ti panakabalin ti nagan na ti nang pabigsa iti daytoy a tao. Ti
ti makita ken amuyo ket na aramid babaen ti panampati tinagan na. Ti pamati ken ni Jesus ti nang paimbag iti daytoy a tao kas makita yu amin. Kakabsat ko, amok adiyo amo iti inaramidyo, kas tamit dagiti turayenyo, ngem kastoy ti panangi patungpal iti Diyos ti nabayagen anga impakaam mo na babaen kadagiti amin a profeta. Ang masapol nga agsagabay iti Kristo na. Agbabawi kayo, ngarod ket agsubli kay iti Diyos tapno pakawanen na dagiti basbasolyo. No aramid yo daytoy. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. May tanog ni Jesus, may tanog. Pagraman, pagrupaman, madaydayaw. May tanog, agariag turay. Diya'y trono na, dayaw na intay ikanta. Ay tagay ti kangatwan na gani Jesus. Umay kay dayawen tay Kristo ngari. May tanog ni Jesus, may tanog. Tanagungar ngaridag itinari. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Tumayo si Jesus sa gitna nila at sinabi, "Peace be with you." Nagulat sila at natakot kasi akala nila multo siya. Kaya sinabi ni Jesus, "Bakit kayo natatakot? Bakit kayo nagdududa? O bakit nagdududa ang mga puso nyo? Ako ito. Tingnan nyo ang mga kamay at paa ko. Hawakan nyo at tingnan nyo mabuti. Walang laman at buto ang multo, pero ako meron." Habang sinasabi niya to, pinapakita niya sa kanilang mga kamay at paa niya. Di pa rin sila makapaniwala sa sobrang saya at manghang-mangha sila. Kaya tinanong sila ni Jesus, "May pagkain ba kayo dyan?" Binigyan nila si Jesus ng isang hiwa ng inihaw na isda. Kinuha niya ito at kinain sa harap nila. Tapos, sinabi niya sa kanila, "Itong mga bagay na sinabi ko sa inyo nung kasama niyo pa ako, dapat matupad ang lahat ng tungkol sa akin sa mga sinulat sa law ni Moses, sa mga prophets at sa Psalms." Binuksan niya ang mga isip nila para maintindihan nila ang scriptures. Sinabi nga niya sa kanila, "Ito ang nakasulat, kailangang magdusa at mamatay ang Christ at mabubuhay siya ulit pagkatapos ng 3 araw. Sa pangalan niya, ipipreach ang pagsisisi at pagpapatawad ng mga kasalanan sa lahat ng bansa, simula sa Jerusalem. Witness kayo ng mga bagay na ito." Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka o hapon sa Kristo. Ni Jesus, ti Apo,
Apo tayo. Amin nagruknoy amang iput mo ni Jesus ti Apo. Ni Jesus ti Apo. Nagungar ket isu ti Apo tayo. Amin nagruknoy amang iput mo ni Jesus ti Apo. Mensahe ti kanta, babayin ka digiti Ilocano kayo.
Thank you, choir. Are you washed in the blood of the Lamb? Good morning. Bababa ako kasi di ko nakikita si Kuya Jun dun eh. Natatakpan ng poste. Di ba pag nag-rebuild tayo, wala nang poste dito sa gitna. Eh, may po ba doon? At bakit si Kuya Jun lang nagpalakpak? Ibig sabihin po nun, kapag nag-rebuild tayo, isang mas matibay na struktura at mas modernong architectural design at engineering ang gagamitin or gagawin. Lahat naman tayo, nakita na natin yung video kung paano hanggang sa fourth floor talagang walang sagabal na poste dito sa gitna. At kahit na nandun yung pastor, kitang-kita niya lahat. Kita din yung mga natutulog. At yung mga naglalaro sa cellphone at tablet. Buti na lang, wala pa ako nakita dito. Kung meron man, siguro palihim. Okay. Nung linggo, nakita natin sa ating gospel reading, sa ating mensahe na 2 beses nagpakita si Jesus sa mga alagad. On Easter Sunday, kinagabihan nun, nagpakita si Jesus sa kanyang mga alagad. 10 sila. Bakit 10? Siyempre, wala na si Judas Iscariot. Nagbigti na. Mayroon ding absentee. May absent sa kanila. Si Tomas. Mahirap kapag laging nag-a-absent Minsan, may mga nakakaligtaan siya. Yung lesson on resurrection, nakaligtaan ni Tomas Kaya ayun, nung sinabihan siya ng kanyang mga kapwa-alagad, ayokong maniwala hanggat di ko nakikita. Pero maganda naman yun. Ang lagi ko na lang naririnig, kadalasan sa narinig ko at na-attendan ko na mga sermon at Bible studies, negatibo yung paningin nila kay Tomas. Samantalang, kung papag-aralan naman natin yung Biblia, hindi naman masama yung ginawa ni Tomas Sabi lang niya na, dapat makita ko talaga. Aba, gusto nyo kayo lang nakakita? Hindi. Dapat ako mismo makita ko na si Jesus ay buhay. May pagdududa. Pero yung pagdududa niya, hindi yon ang naging dahilan upang sa ganun ay mawalan siya ng pananampalataya. Yung pagdududa niya, ang siyang nag-udyok sa kanya upang lalo pang lumalim sana, upang magsaliksik pa, upang sa ganun ay mas maintindihan pa niya ang katuruan ni Jesus patungkol sa muling pagkabuhay. Kahit yung sermon ko sa traditional service nung linggo, sabi ko, okay lang po kapag pagdudahan nyo ang iyong pananampalataya.
Basta huwag lang kayong sumampalataya sa inyong pagdududa. It's okay to have doubts on your faith as long as you don't put faith on your doubts. Nung adda pa nagduha-duhayo, iti pa ng pamatiyo, okay lang yun. Bastahan kayo nga agtalinaed, unuhan kayo nga mamatpati, iti day nga panagduha-duhayo. Hangay sutit papatyan yun. Dayjay panagduwa-duwayo kuma, kat iso kumati mangi duron kada kayo, mangi iso kuma iti rason no, tapno at addapay iti panagsukimat yu, at addapay iti panagadalyo, aging nga maaman nyo ti kinapudno. Ang inyong pagdududa ang siya sanang mag-udyok sa inyo upang lalo pang mag-aral, lalo pang magsaliksik, at sa inyong pag-aaral at pagsasaliksik ay kagaya kayo ni Tomas na sa kahuli-hulihan ay kanyang sinabi, Panginoon ko at Diyos ko. Your doubt should lead you into faith. Ang inyong pagdududa ang siya sanang magdala sa inyo sa pananampalataya. Kaya sa simulang ang mapagdudang Tomas, ang siya lamang sa lahat, siya ang bukod tanging alagad ang nagsabing si Jesus ang kanyang Panginoon at eto ang matindi, Diyos. Wala sa sino mang maalagad ang tumawag kay Jesus na Diyos. Si Tomas lamang. See? Nakita nyo yung kinagandahan ng pagdududa ni Tomas? Nagduda siya, pero yung kanyang pagdududa ang siyang nagudyok sa kanya upang magsaliksik pa. Again, ang hindi tama ay nagdududa ka na nga, pero nanatili ka namang nagdududa, wala ka namang ginawa upang sa ganun ay lumalim pa ang iyong pananampalataya, upang sa ganun ay maliwanagan ang iyong pagdududa. So, again, okay lang po na pagdudahan niyo ang inyong pananampalataya. Ang masama ay sampalatayanan niyo ang inyong pagdududa. It's okay to have doubts on your faith as long as you don't put faith on your doubts. So, yun. First and second Sunday. Unang linggo, ito nga yung Easter Sunday, kinagabihan, nagpakita si Jesus sa kanyang malagad. Second Sunday, gabi ulit, ngayon kasama na si Thomas. Yun ay sa Gospel of John. Meron namang version ng istoryan si Lucas. At ito yung Gospel reading natin kanina. Or Gospel reading natin ngayon. Yung gabi ng Easter Sunday, yung gabi na kung kailan ay muling nabuhay si Jesus, may kwento, may version si Lucas dito. Ganito yung version niya. Yung mga alagad, nagtipon-tipon sila sa nakakandado pa rin, nakalak pa rin na kwarto sa upper room, sa taas, second floor. Siyempre, kung nakalak sa taas, pati sa baba nakalak. Ngayon, sa gitna ng kanilang, again, sabi natin, sila ay takot na takot, kaya nakalak yung kwarto. Sa gitna ng kanilang takot, gaya ng sinabi ko last Sunday, biglang nagpakita si Jesus. At sabi nga natin last Sunday, takot na nga yung mga alagad dahil baka sila yung isunod na dakpin at pahirapan at patayin.
Doble pa yung takot nila. Bakit? Bigla pa namang yung dalawa nilang kasama, sinabi na, nakita namin si Jesus. Kasi sa umaga ng Easter Sunday, habang yung dalawang alagad ay papunta sa Emmaus or Emmaus, nagpakita si Jesus sa kanila, di ba? Nakausap nila ng buong maghapon. Nung kinagabihan, nung kakain na sila, kinuha ni Jesus yung pagkain, yung tinapay, nagpasalamat, biglang, teka, pamilyar to ah. Ganitong style ni Jesus ah. Hanggang sa nabuksan ng kanilang mga mata, si Jesus nga to kasama namin. Biglang nawala. Teka. Ba't nawala? Asan siya? Multo yata yung nakasama namin. So, dali-daling pumunta yung dalawang alagad sa Jerusalem at doon nakasama nila yung iba pang mga alagad. Sa gabi ding yun, habang pinag-usapan nila yung karansan ng dalawa, nagmumulto si Jesus. Biglang nagpakita si Jesus sa kalagitnaan nila. Di takot na naman sila. Lalo pa silang natakot. Hindi lang yun sa dalawa nagmumulto, pati sa ating lahat na nagmumulto na. Ang alam nila, multo. Paano natin masasabi yun? Kasi nga sabi ni Jesus, huwag kayong matakot. Ako ito. Hindi ako multo. Tingnan nyo ang aking katawan. Tingnan nyo, nandito pa yung bakas ng pako at yung spear, yung pinangsugat sa, thank you, pinantusok dito sa aking tagiliran. Ako ito, buhay na buhay. Halos, di pa rin makapaniwala yung mga alagad. Kaya nagtanong si Jesus, may pagkain ba kayo? Di nung sinabi nila meron, binigyan siya ng pagkain. Sabi niya, tingnan nyo, ang multo, walang katawan at buto. Pero ako meron, hawakan ko itong pagkain, kumakain pa nga ako eh. Kumakain pa nga ako eh. Ako ito, buhay na buhay. Pagkatapos nun, sila ay isinugo. They were commissioned to do mission. Parang yun ang tema ng anibersaryo ng distrito Sila ay kanyang sinusugo upang ibahagi sa lahat ng tao ang balita ng kanyang muling pagkabuhay at balita ng kaligtasan. At pagkatapos nun, kanya silang pinagpala sa pamagitan ng pagsasabing, tanggapin niyo ang kapayapaan. Peace be with you. Grabe sa yung version na binasa ko kanina, sabi ni Jesus, peace be with you. Modern na, Peace be with you. Ano ulit ang ibig sabihin ng peace be with you? Sumainyo ang lahat ng pinakamagandang pagpapala na kailangan nyo ngayon. Tanggapin nyo ang pinaka-the best na pagpapala na kailangan nyo ngayon. Iti panang kablaaw ni Jesus, kagitadalan iti kapya ti madda kada kayo, kaya't nasa uwan nga, awaten nyo tanyaman, awaten nyo dagiti kapipintasan bendisyon. Para kada kayo ita. Anyaman ti masapulyo, awaten nyo ita. Whatever blessing you need, receive them now. Ano man ang pagpapalang kailangan nyo, tanggapin nyo ngayon. And then,
He went on to prove that there is resurrection. Anong mensahe nito para sa atin? Una-una mga kapatid, Jesus, gaya ng sinabi ko sa inyong lahat last Sunday, si Jesus, gusto niyang matanggal ang lahat ng pagdududa sa Kanya. Jesus wants us to remove all doubts about Him. Gusto niyang matanggal lahat ng pagdududa mo sa Kanya. Gusto niyang mawala lahat ng mga yan. At yung pagdududang yan ay mapalitan ng pananampalataya. Maaring may mga katanungan kayo. Sino nga ba talaga si Jesus? Bakit nga ba? Ano nga ba talaga ibig sabihin ng Trinity? Ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng ganito, ng ganito, ng ganito? Ang ganda ng solusyon ni Jesus dyan. Sabi ni Jesus, ako ito. Lahat ng mga bagay na nangyari sa akin ay upang matupad ang sinasabi ng lumang tipan. Sinasabi ng banal na kasulatan. Mga kapatid, in order for us to remove all doubts, we need to go back to the scriptures. Kailangan nating bumalik sa banal na kasulatan. Tapno mapukaw amin a panagduado tayo, masapul nga agsubli tayo iti na santuan na kasuratan. Masapul nga agsubli tayo iti na santuan na kasuratan. Hindi lang po yung New Testament dapat ang binabasa natin. Buong Biblia dapat. Mula sa Old Testament hanggang sa New Testament. Because Jesus is the fulfillment of the Old Testament. And the Old Testament contains all the things that Jesus needs to do. All the things that Jesus needs to do. Ang lumang tipan ang siyang naglalaman ng mga bagay-bagay na dapat na gagawin ni Jesus. At ang bagong tipan ang naglalaman ng mga bagay-bagay na kung paanong tinupad ni Jesus ang nasa lumang tipan. So, upang lubusan nating maintindihan ang mensahe ni Jesus, kailangan nating pag-aralan ang Biblia mula lumang tipan hanggang bagong tipan. That is the solution for us to remove all doubts. Go back to the scriptures. Bumalik tayo sa Biblia. Pag-aralan natin ang Biblia. Ang problema minsan, tamad tayong magbasa ng Biblia. Pangalawa, hindi lang tayo tamad magbasa ng Biblia, tamad pa tayong mag-aral ng Biblia. Pangatlo, tamad na nga tayong magbasa, tamad pa tayong mag-aral, tinatamad pa tayong makinig sa paliwanag ng Biblia. Pati sa sermon, minsan, nagsisimula pa lang si pastor mag-sermon, buti sana kung nakapikit lang eh. Ako, meron akong nadaluhan. Hindi. Sa bagay, yung simbahan kasi aircon eh. Fully air conditioned, kaya Jun, baka delikado pag nag-aircon tayo. Fully air conditioned yung simbahan at talaga malamig. Tapos ang upuan, reclining. Nakaganyan. Aba, habang nakikinig ako sa sermon, yung nasa likuran ko naghihilik.
Sana pag na-aircon na na-rebuild ng simbahan at fully air-conditioned na yung bagong struktura natin eh. Wala naman sanang maghihilig. Okay na lang na nakapikit, wag lang maghilig. At least kapag nakapikit ka, tulog ka, nakapikit ka lang na ganyan, walang may istorbo. Pero pag nagsimula ka na maghilik, nako, delikado. So, tamad na nga tayong magbasa ng Biblia. Tamad tayong mag-aral ng Biblia. Tinatamad tayong dumalon sa mga pag-aaral sa Biblia. Tinutulugan pa natin, di lang tayo tinatamad makinig, tinutulugan pa natin yung mga papapaliwanag sa Biblia o mga sermon. Ano na nangyari? Anong naintindihan mo? Anong napag-aralan mo? Paano lumalim yung pagkakakilala kay Jesus at sa Diyos? Wala. Anong nangyari sa iyong pagdududa? Pagdududa pa rin. Kaya si Jesus, nung nagpakita siya sa kanyang mga alagad, pinawi niya lahat ng pagdududa, tinanggal niya lahat ng pagdududa sa pamamagitan ng pagpapaliwanag kung ano nga ba talaga ang kanyang misyon ayon sa nakasulat sa lumang tipan at kung paano niya tinupad ang mga ito. In short, nagkandak siya ng Bible study. Kaya gustong-gusto ko yung mga kapatid sa Galiana eh. Pag Sabado, excited lagi sa Bible study eh. Kahapon, dahil may ginagawa sa bahay ni na kapatid na Ine, doon kami sa garahe ni na Kuya Jim. Kahit na mainit, parang ang requirement yata kahapon para makadalo ka ng Bible study, dapat meron kang pamaypay. Yung mga dumarating na walang dalang pamaypay, nako, kumuha kayo ng inyong pamaypay. Parang yun ang requirement para sa Bible study kahapon sa Muñoz. Dapat pag dumalo ka, may dala kang pamaypay. Pero kahit na napakainit, pero nandun, nakikinig sila, nag-aaral sila sa salita ng Diyos. Hanggang sa, ngayon, linggo pagkatapos ng service, may Sunday school. Friends, I strongly urge you, attend Bible studies, attend Sunday schools, listen to preachings. Read the Bible. For only through that your doubts may turn into faith. And your faith will lead you to declare that Jesus is your Lord and God. And your doubts will lead you to declare the faith on the resurrection of Jesus. And as you believe in the resurrection of Jesus, you will find out that Jesus has promised upon you your resurrection in the end of days. You'll discover that because Jesus loves you so much, He wants you to live forever in heaven with Him. Ang ganda, di ba? Kas agadal kayo, agbasa kayo, agadal kayo, agdengeg kayo, ti panakay palawag ti Biblia. Mapukaw amin ang panagduwa-duhayo. Dahitang panagduwa-duwa, masukatan ti panagpamati. Kadahitang panagpamati, mabalin nyo nga, madiskobreyo, aga puti, dakkel nga ayat ti Diyos kada kayo. Nagungar, ket agungar kayo tumet, ket ito nagungar kayo tumet, alain na kayo to'y di langit, tapno makadwayo so na itagnanayon. Anya na nagpintas. Anya na nagpintas. And so, mga kapatid, just as Jesus explained all these things to the disciples, again,
balik tayo sa sinabi ko kanina. After explaining all these things, Jesus sent them out. Jesus commissioned them for mission. Huwag naman po sanang manatili lang na kayo'y nananampalataya. Saan kaila ko mga talinad na matilaan? Masapol, ibingay yung mat, day taa pamatiyo. Masapol, ibingay yung mat, kay ti, ado at tao, no nyaman iti, naduktalan nyo may papan kan Jesus. Huwag naman sana kayong matiling mananampalataya lamang. Dapat ibahagi nyo sa ibang tao kung anuman ang nalaman nyo patungkol kay Jesus. Dapat ibahagi nyo ang iyong pananampalataya sa lahat ng tao. Ibahagi nyo sa lahat ang katotohanan patungkol sa muling pagkabuhay at sa buhay na walang hanggan. Huwag lang po kayong basta nakaupo lang sa mga pews. Huwag lang kayong basta nananatili lang na nakaupo dito. Sige kayo. Baka sa palagian yung pag-upo lang dyan at walang ginagawa, later on, madiscover nyo, butas na pa na itong upuan. I would like to end with this funny story. Yung kwento ganito. May mga ilang mga Kristiyano ang sabay-sabay na pumanaw. Huwag naman sana. Delikado, baka mawalan ako ng miyembro. Now, nung nasa langit na sila at tatanggapin na nila yung corona, sabi ni Jesus sa una, halika, tanggapin mo yung corona. Dahil sa ibinahagi mo ang mensahe ng kaligtasan sa iba, eto, tanggapin mo corona. Wow! Chichilang-chichilap. Kumikintab-kintab pa yung corona niya. Pangalawa, ganun din. Napaka-aktibo niya sa misyon. Binabahagi niya yung kanyang pananampalataya sa kanyang kapwa. E di, pinatong din ni Jesus yung corona niya sa ulo. Pangatlo, sabi ng anghel sa kanya, tuwad. Bakit po? Basta tuwad. Bakit po? Kasi nung nabubuhay ka sa lupa, di mo man lang binahagi yung ebanghelyo. Lagi ka na lang nakaupo sa pews ng simbahan. Pagdating sa bahay, sa halip na ibahagi mo yung napakinggan mong sermon sa iba, nakaupo ka lang. Ang corona ilalagay sa iyong puwitan. Delikado, paano kaya siya uupo? It's a funny story. At hindi ito mangyayari, pero anong ibig sabihin nito? Mga kapatid, as you seek deeper, as you dig deeper into the Word of God, in order for your doubts, upang sa kanya yung pananampalataya, ang iyong pagdududa ay mawala. At mapalitan yung pagdududa ng pananampalataya, ibahagi nyo ito sa iba. And as you do that, expect a reward, the crown of glory from Jesus Himself. When you reach heaven and when you meet Jesus in heaven. Magandang umaga po sa ating lahat. Pagpapala ang sumaatin. Amen.
Thank you, Pastor. Iti mensahe ti biyag. Mawaga na po iti answers. Rejoice, rejoice, give thanks and praise. Iti santuario mo, Apo, ited mi ti datun mi. Ited mi ken ka, O Dios, dato na panagdaya. Wen ipay mi ken ka, dato na napnuan panagyaman. Wen ipay mi ken ka, dato na napnuan ragsak. Agkararag tayo. Narito, O Jesus, ang aming mga alay. Tanggapin mo mga to. Gamitin mo ito pang sa ganon ay lalo pang may pahayagan yung pangalan at kadakilaan sa lahat ng dako. I-bless mo mga kapatid na nagbigay sa mga ito. Patuloy nawa nilang maranasan ang buhay na ganap, buhay na sagana, gaya ng iyong pinangako. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Apay nga ta ni Jesus, impay na kanyak, grasya na di mapupus, ketin sa lakanak, namambuk matay jay pinatik, kenam namaek, mabalin na maidulin sa laknipan, aging kat panungpalan. Apay nga ited na kanyak, pamati mangisfal, keti na patagasaw, pusok tal na tiyek na, namamuk matay jay pinatik, kat namnamaek, amabalin na, nga idulin sa laknipan, aging kat panungpalan. Tsaka talukasano ati Espiritu, balbaliwan ati puso,
amabalin na nga idunin sa laknipan aginggat panungpalan. Agkararag tayo. Si papakumbaba nga gruknoy kami kan kaita o Dios. Si papakumbaba ngagkamang kami kan kaita wapo. Iti ikakamang mikan ka ti daytoy nga oras. Imatangan na kami. Imatangan na kami asi kakaasi. Wapo at to'y dagiti kakabsat. Dumatagday ti sangwanam. Adada nakaparintumeng. Adada iti pagtutugawanda. Adada iti pagtanganda. Yasideg ko'y daken ka ita. Dawatag kan ka wapo. Ipaay mo ti kasapulan ti suwag tungal may sa kanakwada. Denggem dagiti karkararag, dagiti araraw daken ka. Denggem mo wapo, dagiti isang sangit da. Sabtem dagiti kasapulan da. Agasam dagiti nasakit da. Jesus na aming Panginoon, buong pagpapakumbaba po kami lumalapit sa inyo. At sa aming paglapit, dalangin namin, buong awa mo kaming lingunin. Pakinggan ang aming mga panalangin. Pakinggan ang aming mga pagdaing. Pakinggan ang aming mga pag-iyak. Ang aming pagsamo. Ipagkalob mo, Jesus, ang kagalingan sa bawat isa sa amin. Ipagkalob mo ang katugunan sa aming mga panalangin. Ipagkalob mo ang katugunan sa aming mga pangangailangan. Inilalapit ko sila sa inyo, Jesus. O Panginoon, sila na nakaluhod ngayon, ganun din ang mga nasa kanilang mga upuan at mga nasa tahanan. Bilang inyong lingkod, ako'y namamagitan para sa kanila at sa iyo. Pagpapala, pagkalinga, biyaya, kagalingan. Itong aking panalangin para sa kanilang lahat. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Yakamunuin tunano tiyay tiyamu numapanagto sumabat wanu agurayak namamok matay chay pinatik ketnam namahek amabalin na nga idulin sa laknipan aginggat panungpalan. Mga kapatid, ang buhay na Kristo ang siyang laging nag-anyaya sa atin. Magsaliksik ka.
Makinig sa salita ng Diyos. Mag-aral ka sa salita ng Diyos. At sa iyong pagsasaliksik, sa iyong pagkikinig, sa iyong pag-aaral, lalo sanang lumalim ang iyong pananampalataya. At sa paglalim ng iyong pananampalataya, inyo sanang ibahagi ito sa iba. At sa pagbabahagi nyo sa inyong pananampalataya, tanggapin ninyo ang pagpapala, biyaya, kagalingan na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Di bendición ti Dios eterna ken ka, para purna eterna familia, di masakbayang tawidan na santuan, bendición iti Dios kanay eterna. Itet na tunggal lumay ka, itet na tunggal mapan ka, mabigbig kumati pusong, bendition ti Apo. Ti bendition ti Diyos itet na anak mo, para purna itet na apapo. Di masakbayang tawidan na